Hello po mga mamamayang, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabing ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng orange chicken. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, manok na hiniwa ko ng maliliit na hiwa. Tapos egg white, nilidlid po na bawang, orange juice, nilidlid na balat ng orange. Pwede rin po balat ng lemon ang gagamitin nyo. Tapos nilidlid na luya, sesame seed, all-purpose flour, cornstarch, toyo, barbecue marinade sauce, at saka gagamit din po ako ng cooking oil. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong paghahalo-haluin itong mga ingredients. Ngayon po ay ibubuhos lang po natin itong ating egg white dito sa ating chicken. At pagkatapos po ay hahaluin natin to para malagyan po ng egg white yung ating manok. Ngayon po ay isasawsaw na natin to sa ating cornstarch at saka sa ating harina. Tapos ilalagay natin dito sa malinis na lalagyan. Tapos paulit-ulit lang po ang gagawin natin. Isasawsaw lang ninyo yan. Napakadali lang pong gawin ito. Kayang-kaya nyo po ito mga mamamayang. Ganyan na po ang magiging itsura ng ating chicken mga mamamayang pagkatapos po natin maisawsaw sa cornstarch at saka sa harina. Ngayon po ay pwede na po itong iprito or lutuin. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika dito sa ating kawali para po sa pagpiprito natin ng ating manok. Paiinitin lang po muna natin yung mantika. Yan. Kumulo na po yung ating mantika. So, ibig sabihin yan ay pwede na nating iprito ito. Hindi na po yan didikit sa ating kawali. Ngayon po ay pahihinaan lang natin ng konti yung apoy. Ngayon po ay ibabaliktad na natin tong ating chicken. Yan. Medyo nag-brown na po siya ng konti sa likod. Ngayon po ay luto na po itong ating manok. Hahanguin na po natin to para mailagay na po natin yung second batch natin. Ayan na po ang pangalawang batch natin ng ating pritong manok. Hihintayin lang po natin na maluto yung kabilang side. Ngayon po ay ready na po itong tanggalin itong ating second batch na chicken. Ngayon po, na nahango ko na itong ating manok ay gagawa na po ako ng sauce. Ngayon po ay naglagay na po ako ng mantika dito sa ating kawali. Ngayon ay gigisa na natin itong ating bawang. Hihinaan lang po natin ng konti yung apoy para hindi masunog yung ating bawang. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating luya. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng toyo. Lalakasan natin ng konti yung ating apoy. Ngayon naman po ay ilalagay na natin itong ating orange juice.
Ngayon ay lalakasan na natin ulit yung ating apoy. Tapos hahaluin lang natin yung ating sauce. Ang bango. Ngayon naman po ay maglalagay na po tayo ng barbecue marinade sauce. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng konting honey. Ngayon po ay ilalagay na natin itong balat ng orange dito sa ating sauce. Huwag nyo lang pong masyadong damihan, baka papait po yung inyong sauce. Lalakasan uli natin yung ating apoy. Maglalagay pa po tayo ulit ng konting honey kasi medyo kulang pa po siya. Hahaluin lang natin itong maigi hanggang sa medyo lumapot na po siya. Ngayon po mga mamamayang ay pwede na nating ilagay itong ating manok dito sa ating sauce na ginawa. Ayan, dahan-dahan lang po, baka po matalsikan po kayo. Ayan, tapos hahaluin lang natin. Hihinaan po ninyo yung apoy ng konti. Ayan, hahaluin nyo para malagyan po lahat ng sauce. Malapit na po itong maluto. Pinahinaan ko po yung apoy para hindi siya masunog. Pwede rin po pala kayo maglagay ng chili flakes pala para medyo maanghang. Pero yung ginawa ko ay hindi ko po siya lalagyan kasi ayaw ko po ng maanghang. Ayan na po mga mamamayang, luto na itong ating orange chicken. Tatanggalin ko lang po at ilalagay ko sa plato. Tapos ipapakita ko po sa inyo. Ayan na po ang ating orange chicken mga mamamayang. Gagarnishan lang po natin to ng sesame seeds dyan sa taas. Konti lang po ang ilalagay natin na sesame seeds. At ngayon naman po ay gagarnishan natin siya ng spring onion. Yan. Ito na po mga mamamayang ang ating orange chicken. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana ay itry nyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Ito po ang inyong atimayang na nagsasabing mabuhay!